Welcome back to my channel. Papansin nyo naman, di pa ako nagpapalit ng damit kasi kakauwi lang namin galing sa Gilmore. Kung hindi nyo pa napanood yung previous vlog ko nung naghanap kami and nag-build na itong gaming PC sa Gilmore, you can check the link sa description box below. And gusto ko ulit mag-thank you kila kuya dun sa store kasi sobrang babait nila. Makikita nyo rin yung information and details ng store na binila namin sa description box below. Ilalagay ko rin yun. Pero ayun na nga. Excited na ako. Hindi pa ako nagpapalit pero samahan nyo akong mag-unbox and mag-setup ng gaming PC na binili namin kanina. Actually, hindi na siya unboxing kasi na-unbox na siya dun sa store kanina. Pero samahan nyo akong mag-setup. Hindi ako marunong mag-setup mag-isa so kailangan ko ng tulong. Ayun. Pansin nyo naman siguro na wala pa akong matinong table. Wala rin akong gaming chair. Tamang tiis muna tayo sa office chair kasi wala pa tayong budget. Samahan nyo akong mag-set up na itong PC. And tingnan natin kung anong kakalabasan niya. Let's go! Ayun, pinakauna sa listahan is etong monitor natin. Try ko siya iangat kung maaangat ko ba siya. Ayan, ito yung monitor. Ito yung monitor. Ang brand niya is Asus. Asus 27-inch and 144 Hz. Come on. Help me. You need help? Yeah. Kundinger. Shout out kay kuyang nagtali nito sa Star. Parang ayaw mo namang pabuksan to. Bakit advisable na 144 Hz na TV, monitor yung kunin? Hindi ko alam. Oh! Take 2. Nalobat ay na full yung battery. Ay, ano daw? Take 2. Na full yung memory card. Tas nag-charge din ako saglit. So, ayun na nga. Unboxing ng monitor. May kasi. Kaya mo na yan. Tara! Energy rating, energy consumption 82. Disclaimer lang po, first time ko lang mag-unbox kaya hindi ako marunong. Pero ayan. 1 hour later. Nakatayo na yung monitor natin. Mukha lang siyang maliit pero malaki na siya kasi 27 inches na. Tapos, syempre hindi mawawala ang ating manual. Hindi naman na binabasa. Power cord, HDMI, and all. Ayun. Sabi ko nga kanina, 144 Hz na siya. Next ay eto. Aha. Napakita ko na to dun sa previous vlog ko. Lahat ng specs dito nandun. Pero ilalagay ko rin, try ko ilagay dito. So, na-build na siya dun. I-unbox na lang natin ngayon. Let's go! Ayun pala, mas pinili naming mag-build ng halos puro white. Para medyo malinis naman siyang tingnan. So, lahat ng setup natin is more on white. Ayun lang, share ko lang. Box. Ayan! Kulang allowance! Kasi, wala na, sira na. Hindi na pwede iwanan dito. Iikaw siya. Yan, mag-uuti mo. Yan. O, mag-iinaw ka taso. Ano? Ang wasak. Paano kaya ito nasuot ni Kuya? Parang hindi nakakatuwa tong unboxing na to. Ano na lang? Hindi ko alam kung hindi pa marunong or
Minsan. Sa wakas nabunot din. Okay. Tara! Yan, medyo nabubuo na. Sunod na natin ang ating mumurahing keyboard. Tada! Ito lang yung nakayanan kong keyboard kasi wala lang. Gusto ko lang mag-keyboard ng white. Madami Kasi kaming keyboard ako- dito. Pero syempre gusto ko nga mag-build ng pure white. So, ito muna binili natin. Men. Ayun. Etong brand na to is may kasama na siyang white keyboard, white na mouse, and white na headset. Tapos may free na rin siyang mousepad. Ito yung ganito kalaki yung mousepad na kasama. Malapag mo na. Okay, lagay Kaso na dapat natin white, no? yan. Try kong umorder sa Lazada ng white na ganito. Kung may alam kayong murang bilihan ng mga accessories and all, Ganda, no? please let us know sa comment section po sa baba. Tapos, eto yung keyboard. White din. Okay. Ayan, eto na yung keyboard. May kasama siyang mouse. White din. Girl na girl. Ayan siya. Beauty vlogger. Tapos, headset na white. Meron kaming isa pang biniling gaming headset. Kulay black naman siya. Ito kasi, hindi talaga namin siya dapat bibilin. Pero, kasama na siya as package. Kaya, kinuha na rin namin para partner siya dito sa set. Ayan. White na gaming headset. Ito talaga yung ginagamit naming gaming headset. Ayan, ganyang brand. Kaso kulay black siya. Ayan, ganyan yung itsura niya. Oh. Color black. So, bali dalawa. Yung isa free. Color white, tapos black. So, ayan, medyo nabubuo. Ah! Are you stupid or something? Medyo nabubuo na ang ating gaming setup. Next is speaker. Ayan, speaker. Bumili rin kaming speaker. Pa-open, please. Ay, may tape. Ayan, unbox natin. Speaker. Syempre, kulay white. Ayan. Mumurahing speaker lang yung binili natin. Kasi, hindi naman namin hindi ko masyadong magagamit yung speaker kasi nga may mga headset naman. Tsaka hindi pwedeng masyadong maingay dito. So, okay na to. Pang design lang, kumbaga. Ayan siya. Ganitong brand. Ayan. Ganyan na yung itsura niya. Yung pakinggan nyo muna ang ASMR ng speaker. Isa pa. One more. Share ko lang. Tapos eto, meron din kaming nakuhang webcam. Ayan. Hindi ko alam kung saan ko to gagamitin, pero ay, mag-aano pala ako, mag-stream, magsasando gaming ako. Baka sakaling may manood sa akin kahit noob ako maglaro. Wala kaming mahanap na webcam na white. So, dito tayo sa itim. Black. Countdown, go! 5, 4, 3, 2, 1! Tara! Another one.
3 days later. Ayan, may bago tayong monitor. Nakikita nyo naman, Asus pa rin siya. Pero ang alam ko, mas high-end siya compared dun sa isa nating monitor na in-unbox nung nakaraan. Mr. Cameraman, anong pinagkaiba niya dun sa isang monitor? 144Hz yun, ito 165. Nag-upgrade lang ng konti, pero same brand pa rin siya, Asus. Mga nasa range lang ng ano yun eh, 12K. Yung isa, yung dati. Ito mga nasa range ng 18K. Ayun, mas mahal siya compared dun sa last nating in-unbox. Pero, ayun, open na natin. Ayun. So, ayun na nga, buo na ang ating gaming/editing PC. Ayan. Babaeng babae. Girl na girl yung dating. If meron po kayong mga suggestion kung paano pa i-upgrade yung specs na itong gaming PC na to, please let us know po sa comment section below. And if meron din po kayong suggestions kung saan po kami pwedeng bumili ng gaming chair na mura lang, please let us know po sa comment section below. Thank you! Sana na-enjoy nyo tong video na to and thank you rin sa pagsama sa akin. Pumunta kami sa Gilmore bago mabuo to. Sobrang pagod, pero syempre, if magsisipag kayo maghanap ng mga murang specs, makakabuo rin kayo ng ganitong gaming PC sa murang halaga and budgeted price lang. Sana na-enjoy nyo tong video na to. If you have any other video suggestions, please let me know po sa comment section below. And you can also follow and add me on my social media accounts. Nasa description box din siya. And see you on my next vlog. Thanks for watching. Bye!